Ito po si Papa Rags. Tara, bakbaka na. Yay! Yeah daw. What's up mga kapidal? Ito po si Papa Rags, nagbabalik. Tulad nga po ng napag-usapan natin. At nasabi ko, lilibutin natin ang Pangasinan. Pero kailangan yan, mga kapidal, kailangan muna natin mag-ensayo. Dito, sa Lunat, Pangasinan. Matatagpuan to sa Malasiki. Barangay po ito ng Malasiki. Yan. So, pupuntahan natin ngayon yung mga trail at mga ahon, mga hidden nila dito sa road na to. Alright, kaya off-road tayo ngayon. Pero bago yan, kailangan muna nating tsumibog. Diet online. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming で忘れないででも気持ちを So yun nga mga kapapa, kailangan natin maghanap ng makakainan. Right. Uy, may biker tayong nakasalubong. Oh, saan ka pupunta pre? Diyan lang, magpapahali. Alright. So, ayun, kasama ko po si Unknown. Siya po yung cyborg na taga-training dito sa lugar na to. Si Papa Unknown. So, naghanap po kami ng makakainan. Proper greeting lang para hindi magkagod sa akin. Yun. Sige. Mamaya interview natin sir about sa mga kailangan gawin dito. So saan tayo kakain? Okay na dito? Ikaw kuya, ikaw ba na? Sana may charger sila. Sana may charger sila dito. Pwede kang kumain dito? May charger kayo? Ha? Kasi gusto namin kumain pero mag-charge kami. Nag-vlog po kami. Meron ba? Meron kayo? Oo, pa-charge na rin isang oras. Kwentuhan kami ha. Marami kayong order, huwag kayong mag-alala. So, chichibog muna tayo mga tropa. Yan. Mga kapidal, dito tayo sa Chibugan area. So, nagtitinda si ate ng ano to. So, sir, ano? Hindi ko isama kuya. Okay, nandito po tayo ngayon. Yan. Ano bang ulam nila dito? Wow, may ginataang dinosaur. Ginataang dinosaur ng sinabi na ito. Wow! Oh, man! Uy! Meron ding gulay. Galing sa saan ba to? Galing ng sea urchin. Galing sa luot. Meron din tayong pansit tinola. Yung pinansit sa tinola. Wow! Ito, gusto mo to? Yun. Yung tinugan tayo? Meron ba? O yun, sige, labas nyo. So, mamili ka na tol. Ano gusto mo dyan? May sinuguan? So, Hindi siya kain tayo. pinuto. So, mga kapidal, ang tawag dito, Chibug Time. Kain tayo, mukbang online. Oh, my precious. Mag-order po ako ng kanin. Dinuguan. Alright. Kailangan natin ng lakas para makyat natin yung dapat natin. Alright. Ito. Mga kapidal, kita tayo mamaya. Kain muna kami. Alright. Motherfucker. Sa mga kapidal, tapos na po tayong kumain dito sa AAA store. Sa uulitin, Chibug ulit. Tara, punta na tayo sa ating pupuntahan. Let's go!
Sa mga kapidal, medyo mahirap na po yung daan. Sobrang trail po dito. Sobrang pangasinan. Sige, ito po yung mga daan dito. So aahon tayo maya maya. Hintayin nyo lang mga kaibigan, mga kapidal. Shoutout nga pala sa aking kaibigan Team Sunday. Shoutout kay Papa Jeff sa Mundong. So what's up mga kapidal, nandito na po tayo ngayon sa Dampay. Nasa Mangan po tayo, Purok Mangan, ang Malasiki, Pangasinan. So ito na po yung papasok ng mga hidden trail at hidden ahon pang ating pagsasanayan. Dito po siya, mga kabalin, mga kapadyak. So ito siya, Purok 5-6. Alright, tara, baka na, let's go. It really hurts. Ang mahal ng ganito kasi hindi makuha ng buo. Gano'n na lang nga, kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo meron na ngang ibang umaangkin. At alam Yo, what's up? Nakapasok na po tayo ng Dampay, Barangay Mangan. So downhill agad to. Ito po yung malupitan. Yun po. So, ang dami pong may mga pabo. So kailangan po dito sa mga ganitong daan, it's yung malakas ang preno. Matibay ang bike. Pag hindi po kinaya ng bike dito, kaya po masisiraan kayo. Tsaka po magaling po dapat tayo. Alam po dapat natin yung shifting process ng ating bike, kung paano po siya gumagana at papaganahin. So ito po yung unang ahon natin na matindi. Mga kapidal, tara, ahon na. Mga kapidal, hinihingal na po si Papa Rags sapagkat grabe po dito. So ang shifting natin dito, uno, yan. Ito po siya, kailangan kayanin. Ito po siya. Yun. Mahirap talaga pag nag-yosi ka. Madali kang hingalin. So downhill. Yan po. Talagang hihingalin ka dito. Lalo sa mga baguhan, mga beginner. Grabe po itong daan na to. Downhill na nga, rough road pa. Ito siya. Grabe. Wow. Dapat talaga malakas preno mo dito. So pagsabayin lang po yung likod at harap para makapagpreno, no? Huwag pong sasagarin yung harapan na preno. Dahil sigurado semplang ka. So dito, ganito po siya katindi. So pag umulan dito, nung unang rides kasi namin dito ulan eh. No, ang dulas, putik. Pero ngayon, wala pong ulan. So ganitong mararamdaman mo sa daan na to. So ito siya. Ito po yan. Alright. Ang dami trail. Rampa. Yun po.
Ang kagubatan dito, ho. Ang ganda dito. So dampay pa rin po tayo. Ang labas po natin dito is Balite. Balite Malasiki. So ito na naman po yung sasabi nating rough road. So yung mga mahilig mag-extreme dyan, extreme biking, ito po yung tamang tama sa inyo. Ako po vlogger lang. Paakyat Happy Hill. Busya. Kailangan natin yung palakas. Diyan. Diyan. Ilang kilometro pa. So, okay. Yan po. Yung beginner ka po kung walang kasama dito, tiyak mawawala ka. So, kababa na naman po tayo. Dapat di na lang tayo kumain ng kon eh. Marami eh. Uy, magadugo. Uy, madugong daan. So, para makapagsanay ka dito, marami nga naman. Tapos na po mga kapidal ang daan nating off-road. So mga trail na lang natitira, road trail. So nandito na tayo ngayon sa Balite Malasiki. Ito po yung hidden niya na park. Hidden, tinatago niyang ganda. Yan po, napakasimple lang po. Pwede ka dyan mag-laptop, pwede ka dyan mag-dance to dance like this. So, mga kapidal, tara, pasyalan nyo to. Ang lupit. Hinihingal pa rin ako. Isang oras nang nakalipas. Alright. Sige po mga kapidal, pauwi na po tayo sa ating touchdown. Santa Barbara na tayo. So, motherfucker. So mga kapidal, road trail na po tayo. Tapos na po yung mga matitinding daan. So malinis na po ang daan dito ngayon. Pero may trail pa rin siya, konti-konti. Downhill. Right.
mga kapidal. So natapos natin yung trail doon sa Balite. Ngayon, dadaan naman tayo sa Little Baguio, Miniin West, papunta sa amin, Santa Barbara. Ito po yung daan. So let's go. Oh. Arik siya. Kagubatan din to mga kaibigan. Ibang klaseng trail to. Alright. So bawas tayo. Malakasan din. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration Abang Little Baguio. around us. Every nation all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave Lapit your na tayo sa flag, touchdown. now wave your flag, now wave your flag. Ang meters na lang po. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See Oh, the mga kapital. champions, take the field now. Lapit na tayo. Unify us, Lapit na tayo make sa us ating feel mansyon. proud. In the Kakaliga, streets our kakanila. heads are lifting as we lose our Sabing sabi po, inhibition. ang rides na to. It surrounds us, every nation all around Yan. us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. Yun. Let's Alright, rejoice in the may tapos na po. beautiful Alright. and together at the end of the day, we all say, Ito. when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, Kaya nga. just like a waving Tara, tuloy ko flag. muna. I get older, I will be stronger. Okay. So mga kapital, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Subscribe pa rin, Papa Rabs Extreme Rides. Kasama ko po si Brother Adrian, Papa Adrian Kaway. Abangan nyo rin ang channel niyan, madugo rin. So, kita-kita tayo sa susunod na rides. Mukbang naman tayo. May naghihintay tayong tropa doon. Hinihintay po tayo ng isang sikat na vlogger. Kaya, ito po si Papa Rabs, log out. Rock and roll.